Shoutout. Yo! Dap mga taga Pampanga. Mga kabalhin. Mga kabalains. Dap doon ako eh, taga Pampanga din ako eh. Saan ka sa Pampanga? Santa Ana. Santa Ana. Taga Pampanga nga ako, Pampanga May qualifications daw doon. Kaya ako napadpad dito. Kaya pala kami kong paglaro yung isa sa mga malalakas na player namin doon. Yan Bert, kung nakikinig ka, similar ang gameplay dito. Oo, yung style ng gameplay mo. Baka kambal ko yun. Hindi mo alam. Malakas din yun. Similar mo nga ng gameplay, malakas. Mabilis ka sa court eh. Pasimilar yan ang laro sa dyan. Kita ko kanina. Ay, Chi, video kayo, ayusin nyo. Sir Jun, mag-commentator ka. Dapat may support ka from your... Bawal maingay. bawal ba maingay? Sorry. Silent gaming. Ayun o, sentro oh. pala ko change part. Sayang. Ganun sila sa ganun. Side to side. Automatic sa kanila. Problema na ito, manis. Ayun nga lang. Kasi cheap drop lang. Nasiset niya. Sa inyo siya matake. Basta matake siya, delikado. Kailangan ba siya bumalik? Oo. Kapag sure na sila lang talaga siya. Hindi siya basta matake. Oo, lapit na. Para pagpapagod. Okay lang. Plano ko talaga yung sirain ng araw. Sorry kuya, baka yung attitude ka. Attitude talaga ako pag sa akin. Shoutout mo tayo, shoutout. Shoutout naman dun sa nanonood na matanda sa likuran. Sino po dito? Saring lang. Guys, welcoming ang mga taga Cavite. Yan sila. Yan. Dito rin. Dito siya. Ay, wag dyan, wag pangit dyan. Sabi ko matanda Mukhang parang nagsalalaglagan sila. Sinasabatahin nila isa't isa. Kala mo magkakampi ka. Personalan pala, no? Kaya pala mo nag-cheer pagka naglalaban rin kayo. Kanya-kanya yung siran. I thought you were united. On court number 1, men's doubles level B, Noel and Ben versus Jayus and E. Playing Jay and Maki versus June and JB. Palit po sa partner ko kung okay lang. Jay and Maki, June and JB. Court number Gusto din yung 1. kalaban namin para patas sila.
Out! Away tayo, Parang gas na gas. Parang narado may May away, may away. Mas malam po ba ito? Mula sa kanila. Parang hindi warm up yun. Ay, yun yung kabila rin. Out. Dapat sinabi mo yung kasal ko yung mga yun. Huwag mo magano. Baka Ah, away wala. lang. Sige. Hindi ko lang kayo yan. Sama ng masamang budino. Gusto mo tama ko ah. Sabi ko nga sa kanila, hindi ba yung sabi ko yung matindi ka lang ng ano po, kapag standing ay parehas, maglalapit sila sa kailangan. 30 minutes parehas. Interview. Guys, anong mas tayo laro nyo? Mas tayo Malakas po. malakas na. Si Chi pala, si Chi nagdala, no? Oo. Si Chi.